Hindi ka rin istoryan. Pakasalitaan ni Los nga napuluan, Ninong, Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi. Takas lang na sulik dagiti duwa bukel ti mata nga nakakita iti nakagwapo nga lalaki manong. Itak lang ang kursunada. Kinidag ko anong nemi ni Nelia. Wapay. Ito na kagwapo nga lalaki ng mangkit-kita kanyak. Kita man. Gwapo nga talaga. Sigurado. At daanin ti asawa. Kung naman, dito nga lang hala. Imposible nga akong paya. Executive ti lang ana. Kahit nang sawain, mga opisina. Bakit insopekit pangulot kumpanya o opisina da. Kasi lang manager ti bangko. Talangan na siya. Sabay ko mo taon ta asawa na. Sabay ko mo. Kinonkonak manong name kat talaga nga siyak tikit kitain na. Siyak ti perperengan. Already pimana o manong name ni Nelia nga imadayo kanyak. No kumaninelya at kitkitain na kinita na kumaninelya ng umadadayo. Ngayon saan? Siya ka talaga ti turong tiya nakapagpagkat nga parang. Hindi makaasidekin manong nami nagkutin diya may isang ima na iyaw-awat na kanya. Inawat ko apo, bara na na yan. Nakabarbara nga nakulap manong nami. As in nga nakabarbara. Manong nini, orela nagarigan tirik na. Nga naka-igam iti nalamuyot ken nabara nga dakulap na. Rex, tinagan na manong nini sigon panangyam amuna kinbagak mata nga siyak ni Los. Pagpada tayo nga 3 letters lang tinagan na. R-E-X, katsika, L-U-J, Rex ken Los. Pintas kang bagay, ang gadi. Pati buses naman ng nemi, napimpinas may buses ng ibitisika. Bedroom voice. Manong nemi, manibut mo. Itidaitan nga kanito, nga imatanda ng mga party kaya ni Nelia. Siyempre, dinamatan ibatan ti ima. Medyo guyodin na sumursurot at may. Lapang kami ti ayan, di kiti mainom, manong nemi. Ano kaya't mo? Diyos latan, sir. Rex, tinagan ko, saan nga sir? Ang mga nibaga mga Sergio. Kababi mo ito saan ka, siren? Kit no ibagak mo ka nga, ma'am. Talangam mo ti ma'am. Gagawin lang yung empleyado, sir. Sikakit, baka sikat ti boss. Hamad na siya ti boss. Tasalak pa na bosabos. Inyawat naman nung naimiti sa nga baso at juice. Ha? Timat na dawain na, sir. Te pure nga juice. Talatan, tapos na namimas. Okay, cheers. Naginom kami man. Ala, tumamtama mo tan kanyak manong name. Karkarabasag mo tan ni Rex. Let's go. Sir, isa din na pa pananta. Talaga nagamamuta, awisan na. Mabantit may napimpinas ka lugar. Saan nga dito, naringkor dito eh. Nagado nga saod, mabantat na ulim nga lugar. Nasikakin siya klayang ti agoni. Sa din ako ma. Basta sumot ka kanya. At nabukod ko ako siya. Sikadulugan nyo. Awan, commute kami. Nagpakada kini Nelia manong nemi ket kuna na kanya. Loko ka. Baka itang rabing kita mabura kanta kristal mo. Tukidawan na, pikit ka sa anin. Uri no, ada asawa nan. Akong pa asawa na, sinalutsod mo. Tsak kayo ta salutsod. Loko ka, Los. Agayim ta. Iso nga naskin protektaran ka. Sumurot ka kayong kuha ngayong uri anyat aramidan, no di mo kayat, ako mapasamak. Ka talaga no saan ko akayat, uri anyat aramidan na. Ngayong no kayat ko. Umun-una nga makaraman ng mitisik ka, Nelia. Napang kami manong namitib sa nga beach resort
aduman dagiti tao manong naming nga madta kami iti akin amyanan unay nga cottage. Medyo adayo kami manong name. Dito kay manong name ngay narakop nak ni Rex. Sana inagkan dagiti lips ko manong name. Nakabarbara nga talaga dagiti bibig na. Nagruna lang arugan manong name. Iditadda kami iti Coles Cottage. Sir, Rex, tinagang ko. Rex, alas kang ka din nga. Aramitan ta? Because I love you. And you love me too, di ba? Eh, pag ko namang ipatpatag ka, saan ka kasi murot kanyak na saan ka ipatpatag, di ba? Eh, gabata awisan nagdisumurot kang ka. Gabata, nagpatpatatangan na love at first sight, di ba? Na walang nakalaalis to. Kasto'y tumadlat pagtungpalan. Iso nga, ipalubos mo, aparagsakin ka, agragsak nga duha. Oh, Luz. Kat gaputa kayat kumet manong nemi saan kun nga pinaritan. Tekonak nga rod itay kininelia, no jak kayat awan maramidan na. Ngem no kayat ko, adda mapasamak kada kami. Naipakay ko nga rod manong name iti kinabirehen ko kini Rex, nga jak inamo no nawaya pa mo sa anin. Nga magparparik na kanyak manong name nga sa anin nga nawaya. Ngem jak kayat apanunutin. Jak kayat apanunutin nga ti aramiden mikit makuna nga basol. Illicit affair. Ti panunot ko manong name kat nawaya kami nga padpada kini Rex. Nga ni Rex tinaikari manon nemi nga lalaki ti biyak ko. Iso ket iso. Ket ison tulahing tinak ayaten. Nag-overnight kami ti beach resort manong nemi nga ti mo na agundaway. Ket saan nga naturog ti jabalan. Timbang barkulatan manong nemi kada papakin ni mamang ida yan Danelia tinagturukak. Ngem sakbay ngem bagagdat tinluagak ti gayem ko. Ngano to tawag da papakin ni mama ibagam nga ti balayo ti miyanak. Kaka pagbalinak peng olbud. Kabigatan na iti opisina manong nemi mariknak ti puyat ko. Kaslakla mayang angin. Puyat kano. Okay nga ron. May salang-sala oras iturog mi ni Rex. Tanya kami tinaramid yun. Kasi diya kaya kinaimas na siya. Gaga. Pero mi, sa nakalalaing ni Rex, nagadudik iti ammo na. Nalipatak lang kami ng video eh. Ano? I-video. I-video ko man, tinaramid yun. Kawan. Di ato ko mga ulit-ulit yung kabuyain. Eh, kasan nun, no? May iwaras. Oh, kung saan ko iwaras, ha? Ikasan nun, no? Lukweng ka. Alat ti cellphone mo sa ako, i-upload data video yo. Mayat ka? Marami mo rin data, gayam na. Yung mga kayat mo, may video. Tato, may pabuyak keng ka. Bayam, tento maminsan, i-video to. Ipangkuntungan na limit cellphone ko iti yan namlamay na makita na kam nga duwa. Nanyawan taramidan mi. Wow! Inamum ka din nga da anak asawa na. Diya kaya't napanunot nga da asawa na. Basta ti panunot ko, awang pa asawa na. Baman, nasalutsudak to. Uy! Ang sasalutsudan. Man, amot-amot pang kuntakam kang kuha na. Wala. Tagla ka. Alis to lang. Amok lagi di jinagan na alis to ang mga sarakan, no? Kasi no, pakontak ko kayong kuwan. Tas nangarod tinaramid ni Nelia manong nemi kaging kang impagana. Gagak, dasawanan, dapayin duwa nga putot na. Pagunam, timawag kak di opisina da. Pinagparang ko nga kabagyak. Nga iso na kat sapsapulit na dress na kaputa. Among latat pagbar ko na. Kat dito'y ko namuan. Dasawanan. Kendot putot na.
Oh, naawisan na ka. Maulit ka tapay. Maka-schedule man ito, nag-date me. Ito na no, itong Friday. Pagdatan nyo, hindi ka mag-dinner. Kalpasan na. Siyempre, awisan na ito, nag-check-in kami. Sigurado ka kadit kas tinga rami demlos. Nagdisente ka nga talayahin, ka babae. Agbalin ka lang nga second moment. Nanyangarot kita isot na kayong labak. Kanitad ko ba yun, amin ko kayong kuhana. At dapat nga babali mo nga ipanakkel itilalaki nga naikarikan kang baling asawam. Adumat dita, di kita may kasal nga sa anin nga virgin. Adupat dita, di kita graduar ti college nga sa anin nga virgin. High school tupay. High school, graduar ti high school. Adun di kita sa anin nga virgin. Inawis nagbat nga rod manen manon nemi kat syempre nag-dinner kami kalpasan na inyawis na manen na pang kami timay sa hotel. Kat gabot na mailiwak manong nemi pinabus uyak. Bimalisak med kadagiti na irot nga rakop na bimalisak med kadagiti agek na manong nemi sumngaw dagiti areng-eng kan asog manipod kanyak. Gapong nga rod tijak may ladawan nga imnas nga inak marikring. Kalpasan data manon nemi tinamag ko kayo kuhana. At asawa mo, di ba? At dan, abay nga timuhin pagkakanyak. Ito nagsalutsut ka nga di? Ita lang nagsalutsut ka. Tayo di damot ako makit sinutsud mo, imbag kang dan. At dapat yung dua putot ko. Abay nga rod. Nadalang rod asama mo. Ano nga rod labas ko. Number 2, querida, mistress. Amok nga mo nga dasawak, ure no saan ka nagsalutsud, kan saan ko yung baga. Tikas tingatawan ko, I'm 45. Kuslawang 45 mo? Gabot saan ko mo ibawi antibagik? Di mo lang pinanutin kung matadalte mo sa bahayak. I'm only 25. Fresh graduate. Nabidak pa ng trabaho. I'm sorry, Los. Kabong amin tapat patek ka. Kasanun ti asawam. Asawak na ta. Ipatpatag ko mat agas asawa. Kasanun nga rin nagsikugak. Di suportaran ka. Takil man sweldo. Manu kami. Nga mistress mo. Sika lang. Kaya nakas pagalikan sa muntong nga kayat. Saan ka mabaling ang pilitan? Tiyakong kayat. Diyak pulos inarapaap ngagbalinak lahing ng kirida. Di mo kayatin. Saanin? Malipatan na ito nga ta. Ikarigatang kalipatan, Rex. Sige. At check out ang rin. Wala yung parang talong oras, Kamuta kahit babae. Anong oras, pariti mo, di akong dawi, Rex. Sapay ko mata. Nakaala at. Tapos nilikas sakit adan to pakalaglag ipakeng. Kas laman mabriyat ti barukong kung manong nimi kabayatan nga siyak ti mangibagbaga nga daytoyan ti maudi. Ngimi karikarigatak manong tadyak kayat tagtalin na ed nga kirida laeng. Dada di ka po na manong nimi nga imblak ko ni Suna. Saan ko makontak no saan ko yan black. Ken saan nakapagtala makontak. Namin pinsanan manong ngawanan ti komunikasyon. O ana, awan date mo? Nagsina kami. Insina mo? Insina. Nung pinasakit, Delia ka ba talagang ipatpatik ko?
Manguray ka ti lalaki nga naikari nga para ken ka. Sige, maari nga nadudumteng. Amom ti ayat, masapul mo't lang nga ayat ti makalipat. Makalipat ka rin jay imo na ngayon ayat mo. Aging gaman nung naming nga dimteng kanyak ni Dex. Rex kan Dex? Nagloko. Nagamang mo ka ba met iti may isang party manong naming? Ti amok idi, ket ni Nelia, ti Armena. Ngayon siya. Apin siya, nasaan nga ni Nelia? Gabutan siya katipat patay kolos. Agyaman ako siya tipat patay mo. Okay, panunutek pa ngayon gabutan na kaan-anos ba nung name no umayag pa siya dito balay. Iso pa lang iya, itibunang ng pasyar kanya. Ta nagrelasyon ng idi kini Rex nga dinakpinas pa siya. Maguston unay da papahaki ni mama, agsipod ta, nadayaw ka no, napakumba ba. Awan ti mading ambisyon. Anga kaskid ni Rex nga munat uminom ti arak. Ngam ni Dex manong name. Kabuting na ti arak. Nangaronan ti sigarilyo. Pero makiasawa ka tumatlagi, ha, awang kaskid ni Dex. Nagbagay kay launay. Ken may sa, napanakil ka, agbot isunto pa lang. Ken isunto lang ti lalaki, ti biyag mo. Saan nga munda papamanong name nga saan ako nga virgin? Ket na istoryak, na ibagak data kini Dex manong. Dex, bakat among ket awang pa experience ko. Di amo kitawan. Amo mo tinagbaling ang boyfriend mo. Sikun ka na papakin ni mamang mo. Nandaan na kini boyfriend nga saan nga mo da papakin ni mamang. Kaya almost awang pa'y talong ang bulan mi. Kadi. Meaning saan ako ng virgin. Impay ko kenkuhan at yamin namin ko. Sabi ko nga nagsina kayo. Nadugtalak. Nadan matgahiman ti asawa. What? Di ka relasyon ka? Tad asawa na? Diyan ka mo ang asawa na. Ubing ba't kami tilanganan? No, magtawan hindi 1945. Nadalat na ka, no? Ituloy mo tagarim kanya kung saan, no? Naksayanin ti ayat amariknam. Ngayon may magaklaking ka tinapalabas ko no? Di nakto papapasulan no matugtalang. Tintuloy laing ni Dex manong name iti nangaram kanyak. Ket gapo tamariknak ni patpatig kon inaklon. Inchayan nga dagos manong name iti panagasawa mi. Manugutak mo na mano. Adanak mo ti asawa takayad mo da papakin ni mama nga sumarunok mo nga agasawa kadigiti kakapsat. Siyempre, inurnos mi ti amin. Nag-alakam kadigiti ninong, kada ninang. Aging ka manunimi, idi isubmit nan tinagan dagiti nalan nga ninong ken ninang. Ito nakita kanagan na Rex. Abay. Adoon ay mga nakanata. Nagtulagan da nga 50 talaim, 50 amad kanya. Di ba? Di sa nga kasot. May-maya, tapnadod nagregalo. Kasta. At napagabrutan ka di kastos ta. Sa may sakit talaga mo, nga di gito inalak. Kit ko. Ninong ko ti bunyag, di gito. Kada ninang ko ti bunyag. Kati. Kasta. Sige. Para baring ka nagnagan na lang ko. Kaya dumtengen ti kasar, manong name, nakita ka mismo ni Rex, my ex. Siyempre, hindi pa nagpipicture eh. Tiga din ninong. Inabay nak manong name ni Rex. Hi. Hi, ninong. Wow. Ninong, thank you ay nakakam ti kasar.
Sige. Nagabay kami, Manong Nemi. Dagkat na dibagi na kanya. Sana inlibas, Manong Nemi, nga tinukik ti sikat ko. Ala, Ninong. Ay. Amo nga din itin. Nga din experience mo. Baga ka. Amo na nga din nga siya. Ninong. Takin baga. Di naman sinulsud na sino. Manong Nemi, maigidyat ko ni Dex. No, sex ti pagsasalitaan. Manong Nemi, saan nga nabaray so? Kasla saan nga matignay ti riknak? Saan na ka maarus? Kasla da mangagagik kanyak nga nalamiis. Ganda no saan na madlaw, ano Nemi, nagreakak matlatan na ori awan tirumpeng nga reakak. Nalpasin iso naman. Di na pinalusod no nalpasa ko. I love you, Los. And thank you. Nalpas kain? Di mo nadlaw? Nadlaw ko nga ron. Nakaadado. Kado ata, inururnong ko parang ka. Ken, tapno sigurado nga adda mo bukel nga anak kay saklot mo. Nalpaskan? Huwag mo na kaman. Hindi mo salusudin kanya nung nalpasa kon. Sabi ka nalpas? Hindi na may namin inuray na. Galalisto ka, nakalalisto ka. Kasanukot. Nakarugso ka. Gabot ha. Nakapimpintas ka kay nakabangbang lupa. Sa nga bale, nito ni Pidwata. Sa ako yung palubos nga saan ka malpas. Di may kaduwagon daway, napapaot man ngagpay sumanong naming sa anak matlat nga maaros. Napapaot, di ba? Napapaot na ta. Naksayanin. Ngayon matulat ta, di ba? Ato. Nawarin na nalapas kamit lang. Paturok tan. Ipitlo ta pa eh. Anin. Mabannog ka. Mabannog ka kumit. Makurik ka. Masapul ang malpas ka. Ikit, ori kasanot kayat ko. Madimat. Nuwapik siya na ka. Diyan nakauna ka, nalaing ka di. Super. Dito itati problema eh. Gabutad na ng experience mo, kahit nalalaing di mo nang imisyak, di problema. Awang problema, okay lang. Tinaskin ka ka, nasisyak lang ka ganas. Kinsi ka nga rin. Okay lang. Gor ka, at pamuspusan ita ita. At pamuspusan ita ita kung na naman ang name ket impababa ti ulo na amuklatan na kanin na. Saan ko yung palubos? At na ikari para ita ita. Walang tapno, okay lang. No problem. Kasi basta, tinaskan ka, sika. Andun to sa bali kong dawayan. Agsalutsut ko karagiti padang na lalaki. Tapno amom ti aramidem. Na masapol nga umuna di babae, yung sakbay kayo. Aging ka manon nami nga nag-ring ti cellphone ko iti may sa nga malem. New number? Hello? Hi. Sino ito eh? Nibalasan ko nakaalis ito makalipat. Ninong? Ninong Rex? Oan. Kumusta ka? Gusto nung naalam ti number ko. Inaalak ka ni Dex. Sabay sa. Dahil number ko, magtawagam ka niya, hindi ka awanin.
Baro nga number ko na ito, naalam kini Dex. Naala kini Dex. Hinted na. Kaya tinawat ko gaya. Abay, ninong ko na agad. Dahil kahit ito may ibaga ni misis mo ko na. Ngamin kahit mo ibaga kanya. Are you happy? Ninong isuro man. Agamam mo kam kini Dex. Dati apakla na ina. Ala? Ninong, nakaasawa at silahis. Babali na kasta. ACDC. Ag problema ka keng kuwana, di ba? Ngaro, manipod nag-asawa kami sa anak pa nga nagganas nung... Ninong kasla ka lang demonyo ang katawa. Ninong, sursuruan man isuna. Kila babawi ka na kaya asawa keng kuwana, Ninong. Ano kayat mo ita? Ninong, sambat nga rin nga mamalin. Mapay, Ninong kan. Saan dapat nagkapkapin ano? Mabalin to pwede kita kapsat? Mabalin to pwede kita agama? Ha? Mabalin to pwede kita kasi first cousin degree? Dadon to kaya din saan dapat nagkapkapin ano? Inak-anak ka lang ti kasar. Hambag na sikat inanakot bunyag. Kasta, no kung mainanakat bunyag sa kainakat kasar, so madi. Sakbay nga na napasamak ka na ta. Isupat man palay mo, ti panagbalin ko nga ninong mo. Kayat ninong, kayat. Nung naliw anak ini, saan kun ngululitin? Nga ta, uray no kang kalayo na kasijay di asawam, nagsakit ti ulom, inong no talaga nga love na, kaya no talaga love mo ni Tex, hamo nga rarabidin. Tiyak kayat nga sulisugan na, tama nga numarik ka niga, ba't nagang sulisug. Ti kahit ko ipagpakasig ang kaninong, sursuruan ni Dex, ngagbaling o susto nga lalaki. No, nga tano, ipapilit naman ang name, baka no ituyag ko. Inliwliwag ko ti amin na problema k manong name, kat syempre saan nga may libak kininelia. Nakasara, kas kini Dex. Ay, ito pagsalitaan nyo Yung tinaskan nga ramidan nyo. Api ngamin nga paritan, no, sa pagarikan, no, kanin na. Kaya, api di mo kaya. Kitambot nga may bus. Hanga natural nga, panagganas si Kasjay. Di kahit ko kit natural, awan ang tinamat maramid. Baam, sursuruan din ninong isuna. Nala daw nga nagawit manong name ni Tex, ididay nga rabi, kadanta inom na. Uy, kung naman na singpad ka, api kat arak ka. Pasuda dyan nga ninong. Sino nga ninong? Ninong Rex. Kat oray no kasanot, panang pilit na kumaking kano di mo kayat. Baka no, maadik ka takat, nabartek kanto kang kanayo na. Sorry, sweetheart. Sorry. Imbaga kami kinininong ti problema eh. Problema nga niya. Ti problema ta. Nasisyak lang. Ket, anong imbaga na? Uminom ka kaming guna na. Ket saan sabat uminom ni ninong? Man, so na lang ta moderately. Di uminom ak moderately. Sigarilyo nga. Ay, ang nagsisigarilyo nino. Ori siya, ang nagsisigarilyo. Ana pati kitin susuro na. Ado tin susuro na. Ape ni Ninong ti, Ninong Rex, tinapilim na mga isuro keng ka. Iso, nangidjaya kanyak, suruang ka kunana. Ape, amam ti problema k Ninong ko na ka. Amam ti problema talaga dati kat. Sila ka lang nagipulong keng kuana. Ana? Nagipulong ka kininong Rex? Nga saan na ka mapaganas? Kasla ka dyan. No, ang kontak kami kininong. Apa nga di mo may sarang tirumong kanya.
Ano nga sana may sarang? Kahit na nga ron resulta na, kahit mo susuruan na ka, kahit kung na yan. Kahit kung ibaga na kanyak, di sekreto na, teknik na. Tapno di kasta kita. Awan ti agbalinitan nga problema ta. Di mo ka di kayat? Tukas laklaki ni Ninong ti kalaing. Sila muli magbaga nga, napadaso ko ni Ninong. Kaya ti kasta. Nalaing ni Ninong, di mo ka di kayat. Kakas laklaki ni Ninong ti kalaing na ko na. Apa pag kunang mo nalaing ni Ninong mo? Ninong ta. Ninong mo. Ninong ta. Chikboy na jay. Kadi. Amin ako sunada na magunod na jay. Kasla da babato na. Sige. Paisuro ka harot kinininong mo. Tapos na akong problema na. Manong name siyak amis mo tinang kontak kinininong Rex. Oh, sikat timawagan. Ninong, timawag at gabutan ninong ka. Sanak at timawag gabuta ex ka. Ape, the problema? Ninong, ano nga na siya at agpudno ta kini text? Ano tikit mo sa win? Amo na nga text, padapadas ko. Sak baking ko anang, hindi na amo na sino. Rumay ka ting ibagak nga sika. Sika, narumbay. Advice ka, ano, bayam ta. Urayam nga makompleto nga masusuruak. Baka nung surusuro kami na, baka agbaling mata chikbuya kas kang ka. Tsaka kayat nino, kahit kung agkanas kami nata, lipliputan na to ni Dex. Hanga tama na kasta. Baka di pakatan sa baling ang babae, data isurong kong kuwanan nino. At agdepende kayong kuwanan. Iso nga samong intro-tuloy nino. Nga susuro ni Suna. Ta? Sikakin siya latan. No, ninong. Tsak kaya, nung maulit tibidtot ko. I'm not crazy. Aging kama nung naming at imay sa ngarabiin, madlaw ko wild na wild. Ni Tex. Tex. Kasi nakatitin siguro, insoro ni ninong. Wild. Gusto eh. Nakakontrol lang. Nakakondisyon. Nakapapaot manong name taorek lang namin duwan sampay nga Dex huwag ka sa gusto na niya namin duha akong Dex kinsa anak pa urahin nagmat pa ya sobra unay mat kapaot mo manong name manipod met idin awanen ti problema kani Dex aging ka, manong naming iti may isang rabi. Lepas mo na una. Okay na ba? Okay na. Talaga, insuro kayong kanininong, tingamin namin niya. Dati mo na nga lalaki di biyag mo. Kasi yung katit kalaing na. Text. Pudno una iti ko nata, ngawan ti palimid, ngagtultuloy nga may limid. Lumtaw to nga lumtaw. So nga, it's up to you, anya ti mariknam kanyak. Lumibaga keng ka. Nininong Dex, iso tinang tamo kanya. Ya? Apa kita lang ibagam? Isungat nga kunak. Agtutuloy ko mangilimit ko keng ka, tas oras, tas ano nga, asamot ka, nasken kit, nga ti babaeng, ano, at experience na kit, nasken nga maamon di asawa, no, isin no, di kiti nagbalin nga, boyfriends na, di ba? Ngem, tapno mamuam, nakitang tinagan na, hindi sakbay ti kasar, di ba?
Anya ti amok baka halagnagan na lang ko na. Ket idi makita mo nga isugayam. Apil nga sa mo nga ibaga ko mga saan mga anak. Apil di mo yung baga kanyak. Tasak kumahit sa nga nang ituloy. Apil ko mga saan mo nga alain nga ninong ket ninong mutik bunyag. Sa bagay, ninong, pagkaluwad ka ninong, oh, sigaganti mo na ninong. Ngem awamat tinagbalbaliwan ti relasyon mi kini Dex manong name. No pay amunan nga ni Ninong Rex. Iso tinagbalin idi nga first love. Ngem ket di manong name imbilin na kanyag na saan ka makikam-communicate kini Ninong Rex. Ni makipagkita kang kuana. Mabalin mo mat makita isuna nga daan. Tapay met, madi. Dex, pasis pas. Saan ko maaramid tag sinubyanan kami kini Ninong. Loko ka. Itapay ta nakalalaing kan. Nalalaing ka pa din ng maestro. Sino maestro? Ni Ninong. Isot nang isura keng ka di, maestro iso. Nadan kami ti talungan na. Manong name kitag dama naragsak kami. Ngaw payadda, kasti nga pasamak gidibiyag mi manong name. Nasaan ngamin na ni Dex nga asawak din na kanya. Ket posible matakas tama digli pa mas pasamak ka iti nga di asawa na ket isut saan isut imo na kadakuan. Tama manulaing manong digit agasawa nga di lalaki ket isut imo na anang tigikwa kada di mama. Kapaya dumat ti kakasta manong nemi. Isuda talaga iti nagpinateg iti damo. Lumang payat damat di lalaki nga nagayat iti sa bali nga di asawa na ket nagbaling asawa na saan iso iti mo na. Ngem iso di lalaki iti nanguna imo na nga nakatagikuha kang kuha. Ganun name awanin ti sa pulik pa itinagsak mi kini Dex. Ket sapay kumahin daw dawat ko kanayon nga man dumtumting nga problema mi. Kita pinas kumati pa nagdakkel ken may kantinaran niya kabasakbayan dagiti talungan na. Dito nga ron, ti pagkasalita manong, thank you, tilaing mo anang ibasa. Ket sapay kumata damat na ibatik nga adal, liluwakin pagsarmingan dimihag, kadagiti patak ka nagdengeg ken nagbuya. More power to your program. Tingor nagyaman nga pagkahayam mo, Luz. Thank you, Luz.